Hi guys! Today, magre-record ako tungkol sa quick makeup lang. Perhaps like 3-minute makeup lang na ginagawa ko pag lalabas kami ng bahay. And today, a-attend kami ng birthday ng bayaw ko. So, mag-makeup lang ako ng very light. And tingnan natin kung anong kalalabasan mamaya. I'm so excited. So, stay tuned lang guys. And huwag na huwag niyong kakalimutan na i-click yung subscription button and the notification bell para maging updated kayo sa mga upcoming videos ko. And thank you so much in advance. So stay tuned guys, mag-start na ako mag-ayos and ipapakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga ginagamit ko makeup para sa aking everyday look sa pag-attend ng birthday. Pero a-aura muna tayo na very light. So stay with me. So guys, disclaimer, hindi ako professional na nagbe-makeup. Actually, hindi na ako masyadong nagbe-makeup. Pero may mga gamit naman ako pang makeup. Nagbe-makeup lang ako kapag like may mga pangmalakasang okasyon, ganun. Pag may attendahang wedding, ganun, or mag-host ako ng isang event, yun, napapa-makeup ako ng full face makeup. Pero pag yung mga everyday lang kilay and lip tint, it's okay na. Pero this time, balak kong umaura ng very light. So let's start. So, unang-una na ginagamit ko guys ay ang aking foundation. Ito yung ito yung ginagamit kong foundation. Actually, hindi ako nagpa-primer, hindi ako naglalagay ng kung anik-anik sa katawan. Ano lang, foundation lang. So, ito, it's Maybelline All-in-One BB. Clear Smooth All-in-One BB. Hindi ko rin alam paano mag-contour guys, promise. Talaga ko alam. Basta lagay lang ganyan. Yan. Init eh. Init ng ilaw. Katutok sa mukha ko. Ganyan. Diba? Hindi talaga ako marunong. Bahala ka dyan. Mas importante malagyan buong mukha. Pwede na. And then, saka natin ikakalat. Ang dami kong blemishes sa mukha. Tignan nyo. Yan yung mga pimple marks ko, guys. Kasi kapag nagkaka-pimple ako, pinuputok ko talaga. Talagang kukut-kutin ko siya kasi di pa usually yung mga pimple, may mga parang minsan may nana sa loob, nakakairita kapag hindi mo tinanggal yung nana, lalaki siya ng lalaki ng bonggang-bongga. Syempre ayoko na siyang lumaki, so ginagawa ko guys, pinuputok ko, tinatanggal ko yung nana sa loob para mag-dry siya ng mas mabilis. Yung pala, wag dapat pala gagalawin ng mga pimples. Kasi the more na ginagalaw mo siya, dun siya nagli-leave ng pimple marks. Basta hayaan mo lang daw yung pimple and iwasan talaga siyang magalaw. Kasi pag nagagalaw mo din, lalong nabubugbog yung muscle sa paligid ng pimple. Lalong lumalawak at lumalaki yung pimple. So, huwag mo lang siyang galawin and then make sure laging malinis ang face. Ayan, may bagay na naman akong pimple. O, di ba? Ang husay. Make sure malinis lagi ang face para hindi pinipimples. Kasi guys, ang sabi nila, ang pimple daw is dirt. Ang cause ng pimple is dirt talaga. Kaya, para ma-avoid mo magka-pimple, kailangan lagi ka maghilamos. And kung maghihilamos ng huwag ka maghihilamos ng yung parang gagamitan mo ng towel yung mukha mo, yung nararub siya, nai-scrub, ganun. Kasi the more na ma-scrub mo ang skin, lalo na sa face, nakakaitim daw yun. Kasi nga parang, kung titignan mo, let's say skin mo to, try mo i-rub. Bam! Magagasgas, diba? Pag nirub mo siya. Yung gasgas na yun, madedets yung skin mo sa ibabaw. So, ang tendency, mangingitim. So, ganun din sa face. Kapag the more na ginagamit mo mga towel, pang scrub yung mukha mo, yun, mangingitim siya. Tapos guys, after ko maglagay ng foundation, ayan na, hindi pa, may foundation na. Pagkatapos ko maglagay ng foundation, would you believe, pulbo ang aking ginagamit. Pulbos lang, beshi. Ayan. Diba?
Pulbos lang. Ganyan lang. Light lang na pulbos. Kasi pag kinapalang ko pa to, ewan ko na lang. Mumukha na akong espasol. And then, ang first na nilalagay ko is kilay. So, you know, mga beshi, kilay is life. So, here. This is Etude eyebrow. So, nung nabili ko to sa Etude, naka-sale. Actually, 170 pesos siya. Pero nabili ko siya, I think, 140. Yun, naka-sale siya. So, I'm so lucky. So, mag-outline muna tayo. Outline muna tayo sa baba. Hindi pa ako nag-aahit ng kilay, guys. Kaya pagpasensyahan nyo na. Ayan. Outline muna. And then sa taas naman. Ayan. So, naka-outline na siya. Hanggang dyan. Then, saka natin isi-shade mula sa gitna hanggang sa dulo. Bet na bet ko talaga yung ilaw. Nakikita ko lahat ng details sa kilay ko. Ayan. So, meron na siyang ganyan. So, pababayaan ko muna siya. Yung kabila muna. Para sabay ko na sila i-brush. Ano ba yan? Ang kalat-kalat naman ng kilay ko. Ayan. So, ayan. So, shade dyan. Diba? Mas makapal yung isa. Sabi ko na nga ba. Kailangan natin dagdagan ito. Para kumapal. Ayan. So, napapansin nyo, nag-leave ako ng parang blank dito kasi yun yung part na i-brush natin para magmukha siyang parang smoky effect. Brush mo lang pataas ng ganyan, beshi wap. Oh, diba, taray, nagmukha siyang smoky. Kasi eventually, magkakaroon din naman ng parang eyebrow yung brush mo. Like, pag brush mo dyan, and then brush mo dito, magkakaroon siya ng volume. Ah, diba? Ang ganda. Next. So, ayan. May kilay na tayo, mga beshi. May kilay na tayo. So, next naman natin ay maglalagay tayo ng simpleng eyeliner pa. Ako, personally, pag ganyan na mga okasyon ang pupuntahan ko, sobrang light lang na eyeliner. Huwag naman yung masyadong makapal-beshi. So, ayan, lalagay ko dito sa dulo lang. Ang accent lang sa mata. Hanggang sa gitna. Like that. Nakabila naman. Hanggang sa gitna lang. Natutunan ko to dun sa friend ko na magaling mag-cut eye. Magaling siya mag-cut eye ng mata. Natutunan ko siya na pagka lang, para magka-accent lang yung dalawang dulo ng mata mo. Half lang. Lagyan mo dito medyo thick and then panipis sa gitna. Thick and then panipis sa gitna, and that's it. Para it comes out naturally. Parang natural lang siya pero meron talaga siyang accent na black.
So, next naman guys, ang gagamitin ko naman ay light blush lang. So, ito yung ginagamit ko pang blush. It's Colorful Drawing Watercolor Blusher by Etude House. So, ito yung tsura niya. Parang siyang matte na blush on. So, ganito yung tsura niya guys. See. Ayan, ganyan ang itsura niya. Tama. Ayan. So, i-apply natin siya. Ganyan. And then, huwag na tayo mag-drunk blush on Kemerut. Kaya na yan. Ayan. Huwag na tayo mag-drunk blush on Kemerut. So, sa kabilang side naman, ang parang yata. Ayan. Diba? Dali-dali lang labanan sa mga blush. Kasi wala naman maraming brush. Kasi talaga ako lang brush pang blush. Wala akong brush pang foundation. Wala akong mga eme-eme na ganyan. So, ayan. Antay ba guys? And then, of course, light na aurahan lang to. Ang ina-next na natin ay ang para sa aking lips. Which is, I'm using Maybelline New York Superstay Matte Ink. This. Ayan, ang shade niya is number 225. 225 siya guys. Para siyang rose gold Kemerut. Not sure. Basta binili ko lang siya. Nakita ko na gustuhan ko yung kulay. So, binili ko lang siya. And before that, before ako maglagay niyang Superstay Keme na yan, naglalagay muna ako ng lip liner. Ito, nabili ko to sa Everbelena Matte Lip Liner. Sa Everbelena. Light lang, guys. Pang cover lang sa sa dark lining ng lips ko. Ayan. And then sa baba naman, napakapal. And then after nyan, dry na yung bibig ko. And then after nyan, maglalagay na tayo ng this one. So, ayan na. This is my lips. Guys. So, ayan. Okay na ang aking look. Tatanggalin na natin ang ating towel na ayusin ko ng aking hair lalo. And guys, thank you so much for watching my video, and please don't forget to click the subscribe button para po ma-update kayo for upcoming videos sa channel ko. And if you think you like this video, please give it a thumbs up. Sobrang simple lang ng makeup na to. Simpleng pang-aurahan lang yung makeup. So, I'll see you again soon on my next video. Bye!